Oh, welcome guys to another episode of Blogger's Attack. So, ito po bubuhayin po natin itong series na ito para po i-cover yung pong mga iba't ibang awayan galing po sa mga vloggers ng iba't ibang mga kampo. Tayo po sa Team Isko eh tayo ay eh peaceful na, tahimik na. Pero itong dalawang kampo na to eh mukhang tuloy-tuloy yung pag-aaway at ngayon naman po ang trending ngayon sa Twitter ay yung naging post nitong ating Facebook friend na si Mark Lopez. Okay? Ito po yung sinabi niya. Dear Kiko, ano daw ginagawa mo ngayon dyan sa Forbes Park? Sa bahay ng isang veteranang artista kasama ang ilang destabilizers. Nagbabalok daw kayo ng Ed Sackfor. Ikaw ang pasimuno. Ed Safor, mabigat yung aligasyon Coming from uh, Mark Lopez Kasi Ed Safor, hindi biro yan eh. Parang kuden yung labas niyan eh. So, sumagot itong si uh, Kiko Pangilinan Ang sabi niya, Dear Mark Hindi makatotoha ng paratang Ako'y nasa aming farm ngayon mula pa nung Webes Tama na ang paninira ng kapwa kung may mga kausap man ako ay mga gulay at mga veteranong mga native na baboy dito sa Porks Park sa farm. Salamat. O yun po ang naging sagot niya uh, Kiko Pangilina dun po Sa mga birada nitong si Mark Lopez Si Mark Lopez, mabigat to na vlogger uh, Nagsimula po yan, of course, kay President Duterte Tapos nung kalag kalagit na anong kampanya Lumipat din sa kampo ni BBM At isa po sa mga talagang uh, outspoken Na detractors nitong mga dilaw Talagang yun ang kanyang mortal na kaaway Yung mga dilaw Hanggang siya po ay uh, kumampina dito nga sa kay BBM Pero, ayun like I said, mabigat po yung kanyang paratang, hindi biro yung mga na nagbabalak ng EDSA 4. Alam naman natin yung EDSA 2, yung EDSA 3, napakagulo niyan, di ba? Uh, si Kiko naman, sumagot na uh, kung ano yung kanyang ginagawa. Meron siyang alibay. Matindi yung kanyang alibay. So, hintayin po natin kung merong sasabihin itong si Mark Lopez, nag siya sa kanyang, ano, nakita ko kanina, nag siya sa kanyang FB, ang sinabi niya, ay uh, parang trending siya sa ano sa sa Twitter ngayon ito sabi niya mga nakikipaglaban for democracy and freedom pero dahil na trigger ang response ay i must report at shutdown ang FB at Twitter ni Mark Lopez. O, so, trending daw ako sa Twitter. O oh, yun. Uh, yun, yung kanyang mga hire tungkol dito. Kasi yun yung sagot ni Kiko sa kanya. So, hindi pa siya, hindi pa niya directly sinasagot si Kiko. So, I'm not sure kung ano yung kanyang mga source. Yung mga, yung mga high level na mga vloggers na ganyan. Like, like, I said nga, may, syempre merong mga intel yan. Meron yung mga iba't ibang mga matataas na source kung so, saan ang gagaling. So, hindi ko alam kung saan nakuha nitong si Sir Mark Lopez yung mga impormasyon na ganyan o kung ano man o kung, to, kung, merong katotohanan man dyan o meron bang nagpaplano talaga kasama ba si Kiko o wala si Kiko pero syempre nasa kanya yan nasa kanya yan kung paano patunayan yung kaniyang mga paratang okay sana sana lang ha wala nang gulo wala nang ano eh in as much as gusto natin na hindi na sila magbabangayan eh alam naman po natin na talagang hindi na matitigil yung away ng pula at dilaw at ng pink Diba alam naman natin yan ang sinasabi ni Yormen ng ano pa na talagang walang peace of mind na talagang mag-aaway at mag-aaway yung dalawa hindi talaga titigil yung isa and uh, sana lang nga hindi masyadong makaapekto sa mga sa mga sa mga progress na, na nakakamit ng ating bansa yung mga awayan sa politika na yan basta tayo tuloy-tuloy lang yung trabaho natin ang gusto natin mas magandang Pilipinas ang gusto natin mas uh, maayos at mas magandang buhay para sa mga kababayan po natin o bala silang mag-away pag mayroon pong development dito ire-report ko po basta ito awayan na Talagang tuloy-tuloy na ang awayan. And actually, merong mga ilang mga ano na tinatagpa yung lawyers for Lenny. Sinasabi daw eh, parang uh, libelous daw siguro. Sinasabi nila itong claim ni Mark Lopez. So tingnan po natin kung sasagot si Mark Lopez dyan sa mga uh, hirit na yan. Okay, so thank you very much po. You, uh, you saw another episode of Bloggers Attack. Oh, see you po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Bye-bye.